gabay. Wala nang ako ay silang binigyan niya ng pangalan at pinuno ng pagmamahal. Sa lahat-lahat ng bagay, ako'y kanyang nauunawaan. At marahil nga'y kahit anong gawin ko, ay minamahal pa rin ako. Meron pa kayang taong sadyang katulad niya? Subukan mong humanap at mahihirapan ka. Buhay ay aalay, pag-ibig na walang kapantay. Isang magandang halimbawa sa kanino man, siyang haligi ng tahanan, siya ang aking ama. Sama ng ina sa pag-aaruga, minulat ang aking mga mata. Hinubog ang isipan at aking katawan. Kaya ko bang suklian ang ginagawa nila? Meron pa kayang taong sadyang katulad niya? Subukan mong humanap at mahihirapan ka. Buhay ay aalay, pag-ibig na walang kapantay. Isang magandang halimbawa sa kanino man, siyang haligi ng tahanan, siya ang aking ama. Sadyang katulad niya? Subukan mong humanap at mahihirapan ka. Buhay ay aalay, pag-ibig na walang kapantay. Isang magandang halimbawa sa kanino man, siyang haligi